Today's video guys, ituturo ko kung paano kumita ng free Bitcoin sa pag-visit na po ng website guys. So sobrang tagal na po itong website na ito guys. So para lang po ito sa hindi pa alam guys itong website na ito. So panoorin nyo itong video guys. So ang website nga po guys is Adbtc.top. So matagal na po itong website na ito guys na paying. No, so as you can see guys, meron akong na-earn dito guys na 1057 satoshi. So pag convert natin yan guys sa USD or dollars, so katumbas niya guys is 0.96 dollars. So yun po yung value niya guys, nasa almost 60 pesos po guys. Okay na po guys sa pag-visit lang po ng website, no? So ganun po yung mai-earn guys kapag masipag po kayo dito guys. So konti lang po ito guys na makikitain nyo, pero patuloy po itong paying guys. Ang gagawin nyo lang dito is punta ka dito sa menu, then click mo itong Surf Ads. So ito po yung lalabas guys. I-click mo yung open, then mapupunta ka po sa website guys. No, so makikita mo dito na nag-count na po yung timer dito. No, so try natin iba guys kasi hindi po available yung website. So click natin yung skip. So open another one. So tingnan natin. So ayan po guys, wait nyo lang na matapos yung timer. So ayan po, nakuha na po natin yung 1 satoshi, no? Dumagdag na po dito sa ating balance. So ganoon lang po guys sa pag earn dito ng free Bitcoin. So visit lang po ng website. So sobrang bilis lang po. Medyo matagal ka po makakapag-withdraw guys, dahil po yun nga po, ito lang po yung ways of earnings, no? So meron na po silang SURF, USDT, video ads. So the same rin po guys yung gagawin nyo dyan. So view lang po ng advertise. Papakita ko naman guys kung paano mag-withdraw. So i-click natin yung withdraw. Then ang minimum withdrawal pala guys is 1,000 satoshi, or nasa 50 pesos pataas po guys, or nasa 50 pesos plus. Click natin Faucetpay. So yan po, Faucetpay. So kailangan meron kayong account sa Faucetpay. Yung Faucetpay guys, sa mga hindi pa alam, yan po yung parang wallet guys, no? Na doon po yung ating ilalagay yung ating earnings, no? So makikita nyo dito na meron na akong account. So sa pag-create ng account, simple lang po sa pag-create ng account. Register lang po using email. Then yun po, follow nyo lang po guys yung registration. Then pagkapasok mo na sa Faucetpay guys, pumunta ka dito sa ito guys, yung profile. Then punta ka sa link addresses. So lagyan nyo ng label guys, BTC. Then paste kayo ng crypto address guys na Bitcoin. So kung kumuha kayo ng kahit anong crypto address guys, no, na Bitcoin sa coins.ph, dahil
hindi naman dito natin withdrawin through Bitcoin yung ating withdrawal guys. I-transfer natin sa ibang crypto para less yung ating transaction fee. So click yung link. So yan po, na-link na po guys yung ating Bitcoin. So yan po. So ang susunod natin gagawin is, ang goal nito guys, hindi po doon sa ating crypto wallet kung saan nanggaling itong address na ito. Yung ating withdrawin guys, dito po papasok sa ating Faucetpay, no? Hindi po doon sa crypto wallet na pinanggalingan ng address. So dahil na link na natin guys, click natin yung change, balik tayo sa Adbtc, then link na natin dito yung ating Bitcoin address. So submit query. So success na po guys, no? So ang gagawin natin is balik tayo dyan, then withdraw, then withdraw to Faucetpay, then max na natin guys yung withdrawal. So up to 3 weekdays na po guys yung duration ng payment. So click withdraw. So processing na po guys yung ating withdrawal. So legit naman ito guys, itong website na to. Matagal na po itong legit guys, no? So ayan po, naging 0 na po yung ating balance. So gagawan ko ng video ulit guys pag pumasok na po dito sa ating Faucetpay guys yung ating withdraw. Then gawan ako ng tutorial guys paano ma-transfer sa Gcash yung ating earnings, no? So yan po guys, salamat sa panonood.